Ang bilis niya naman, ang bilis ni... Siyempre naman! Letter I si Vin tsaka si Hazel. Hoy, napakagaling mo naman. Letter I daw, sabi ni Micah. Uy, bagong audience yan, si Micah. Hi Micah, dito ka dapat sa R. Hi Micah, input lang ng letters. Welcome to the Amusal Club. Oy! Ang galing ni ano, sino yung muna ng letter? Yung letter E, ang dami. Parang agad na yung ano. Ay, alam ko na yan! Letter L? Oh. Oh, parang lugar to, guys, lugar to, lugar. Pwedeng restaurant. Ang hirap naman yan. Wow! Wala pang napapaputok na balloon! Siyempre, matatalino ngayon ang ano na. Madali na sila. So, letter Ano sabi D. niya? Yeah. Ay! Wala na. Ayusin nyo Letter mga B, buhay letter nyo, B ha? daw. SL, Yes. P. Ay! Ay, naku! Sabi ni Von, SL, nakakadalawa ka na. Sabi ni may sagot na si Carlo. Oo. Ano sagot ni Carlo? Trafalgar Solar. Yun. Meron ba? Meron ba lalaban kay Carlo? May lalaban ba kay Carlo? Solar? Soler? Soler. Trafalgar. Soler. Soler. Ano yan? Ay, mukhang tama si Tama ano si, ah. ano, Mukhang tama Carlo. si Carlo kasi ang hula ni Carlo Yes. daw. Trafalgar. Uy, may dalawa tayong audience na Soler. bago. May lalaban pa ba? May gusto pa ba lumaban kay ano? O yung gano'n, Soler. Yung spelling niya, no? Magkaiba sila ng Magkaiba spelling. sila ng Siyempre spelling. natin, letter F. Ano yan? Nagpa-practice po. Ay! Walang ganyan. Feeling ko. Tama. Tama. G, G. G. Ay, sorry. Mali yung... Pwede ako. Mali ng pindot yung ano. Ay, hindi siya Soler. Ay, hindi siya Soler. Square, sabi ni Nobi. Trafalgar. Trafalgar. Oh! Ano silang sumagot to? Nauna si Nobi Nobi. at saka si ano, Trafalgar Square. Feeling ko Mali, sabay-sabay mali, silang mali yung spelling. Nag-Google. Letter Q. U. Yay! Sino nauna? Nobi! Congratulations, Novi!